Pagandaan ng pose. The graduates. Ang ganda. Medyo tira balanse. Ang balanse ano eh. Okay, Balanse lucky siya. shot. 1, 2, 3. Abay kita kalungkot. Ulit. Look up ka na, look up. Look up. Look up. Go. Okay, we do not panelist. Kaya mo kami pinaalis ko panelist. Ang galing tayo na sinodshot ngayon. Ano yung pelo ko kayo? Yung pelo? Hindi sama ang takwa. Pelo, ang yan pisako tayo. Amin yung pelo, hindi sama ang takwa. Hindi tayo pero. Pero. Kaya kita pelo. Sabi pero. Terun tua. Kaya medyo masih kita dito. Okay. Smile and everlasting smile. Okay, Matt. Bilang ka mo ta. Magtangan tayo sa mga. Sige, tayo sa messenger. Panpanawag natin. Okay. Kanya may wakil siya tayo. Happy graduation. Thank you. Ano?